Ilang panibagong high-powered firearms ang muling nakuha ng kasundaluhan mula sa mga rebelding grupo sa barangay Magtino Lorente, Eastern Samar. Sa patuloy na isinagawang operasyon ng kasunduluhan laban sa mga rebelding grupo, ilang panibagong firearms ulit ang nakuha. Una naming naibalita ang nakumpiskang mga firearms sa kaparehong lugar kung saan ilang kalibring baril. Sa isinagawang operasyon ng 63rd Infantry Innovator Battalion sa barangay Magtino Lorente, Eastern Samar, napasok nilang ilang kuta ng mga rebelding grupo kung saan ilang matataas na kalibring baril ang nakuha sa mga rebelding grupo kabilang sa Sub-Regional Committee si SAMI. Ayon kay 2nd Infantry Brigade Public Affairs Civil Military Operation Officer Major Maria Angela Jane Gitiera, kabilang sa mga nakuha ay isang R4A3 rifle, isang M16 5.56mm rifle, magazines, 158 rounds ng live ammunition at ilang dokumento na iniwan ng Communist New People's Army terrorist. Itinuturing umano ito ng kanilang hanay na matagumpay sa kampanya laban sa mga rebelding grupo na mapigilan makapangbiktima, manakot, manira ng buhay ng tao at mag-recruit laban sa gobyerno. Wala namang naiulat na nasaktan sa nasabing operasyon. Handa naman daw umano ang kanilang departamento na tulungan ang mga nais magbalik loob sa gobyerno upang maiwasan at hindi maulit ang madugong sitwasyon. Yung last na interview ko, di ba, na-mention ko na may ongoing na pursuit operation ng ating mga kasundaluhan sa 63rd IB doon sa mga remnants ng SRC Sesame nung nakaraang encounter sa Barangay Magtino. Ini-scour natin yung lugar, yung area kung saan nagkaroon ng encounter at doon nga is may mga nakuha pa tayong mga additional na firearms and mga magazines and another backpack na nagko-contain ng valuable informations. Okay. Ma'am, anong klase mga balat baril nakuha doon sa area, ma'am? Bali, nakakuha pa tayo ng isang R4A3 rifle and mga magazines and ammunition. Yung lugar kasi nga na napag-encounteran is, yun nga sabi ko sa iyo, is medyo slope area, so mahirap maglakad na may maraming bit-bit. And yung iba kasing members nitong SRC Sesame matatanda na talaga. Kasi mga matatanda na, yung iba may mga sakit pa. Kaya nung natunto ng ating mga kasundaluhan ang kanilang hideout, nung nagkaroon ng putukan, nagsipagpulasan na lang sila sa ang direksyon na hindi na nila nabitbit ang kanilang mga armas. Para masave lang ang kanilang mga buhay, na iniwan na nila yung mga gamit na magpapabigat sa kanilang pagtakas para makalayo sa mga tropa natin na nakasagupa nila. At mula dito sa himpilan ng Bombo Ray Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!